Ilang araw po akong hindi nakapag-silent live at saka mag-live dahil po busy po ako. Ah, Piyesta po dito sa amin, saka lagi akong sumasama sa apo ko sa mga ano niya, activities niya, hanggang sa mga practice niya, saka sa mga sa drum and lyre competition po. Katatapos lang po kahapon kaya pagod na pagod po kami. Hindi lang bata, puro yung mga lola at sa mga parents po ng mga drum and lyre po. Kasi pinaghandaan po talaga at sa wakas ay winner po sila. Ayan guys, sila po yung winner. So, masaya po kami. Nagbaon na po kami kahit na anong ulam na lang po kahapon dahil hindi po kami makalabas. Pag lumabas pa kasi kami sa labas ng auditorium, hindi na po kami makabalik. So, ganun po. Ayan. So, samahan nyo ako. Pakisupport naman ang aking YouTube channel, Miss 17 Ilocana. Isa ako sa Team Rowel Lipat at please pakisupport po ninyo si Sir Rowel Lipat para marami pa po siyang matulungan. Maraming salamat. Ayan po, update ko po dito sa aking tindahan. May mga laman po naman, oh. Ayan. Sa taas, oh. Hindi ko na asikaso itong tindahan ko ng ilang araw. Bali, weeks yata. Ayan. Ayan po naman yun, oh. Oh, ayan. So, ayan. Dito muna ito dahil meron pa akong gagawin. Mamaya po, maglinis po ako dito sa tindahan.
Ayan guys, sobrang alikabok po dito sa aking tindahan. Kaya ako nagpupunas dito. Ayan. Hello. Puro alikabok. Puro alikabok. Oh, sobra. Pagpupunasan ko lang ng ito yung ano, basahan. Hindi ko makapit yung ano talaga. Kaya dapat yung basa. Ano, lagyan ko yan ng silopin sa harap. Mainit po dito sa amin guys. Ayan. Ayan. Ano lang. Babanlawan ko lang itong pamunas ko guys.
Ayan, so hanggang dito na lang po guys. Thank you so much po sa suporta. Thank you so much po. God bless us all. Thank you. Bye-bye.